Hello Gagayem! Welcome back to Digital Era. Para sa araw na ito ay tuturuan ko po kayo ng iba't ibang proverbs or kasabihan sa salitang Ilocano. Pero bago ang lahat, huwag po sana nating kalimutang suportahan ang aking channel para updated po kayo sa aking mga latest video. Umuna nga panagsasao. No awan ti anos, awan ti lamot. In English, if there is no patience, there will be no food. So kung wala po tayong tiyaga, wala tayong nilaga. May kadwa pa nagsasao. No anya iti imulam, iso ti apitem. Whatever you sow, you reap. Kung ano ang itinanim, siyang ating aanihin. May katlo. No saan nga makaammo nga ng talyaw itinagkapuan na, saan ang makadanon ti papanan na. In English, he who does not look back to his origins will not reach his destination. So, ang ibig pong sabihin ay, ang hindi lumingon sa pinanggalingan ay hindi makakarating sa paroroonan. May katlo. Ti ubing nga matungpal amin akayat na, awan tinasaya at abanag na. A child that is given everything will rarely succeed in life. Ibig sabihin lang nun, ang isang bata na binigyan ng lahat or binibigay lahat ng gusto ay bihirang magtagumpay sa buhay. May kapat nga panagsasao. Tibasita kayo na lakaalintagan, ngumnodakkel narigaton. A young tree is easy to straighten, but when it's big, it is difficult. Ibig sabihin lang nun ay habang bata pa, turuan na ang bata at ituwid sa kanyang mga pagkakamali dahil paglaki niya, mahirap nang itama ang kanyang mga kamalian. May kalima nga panagsasao. Ti tao nga man narita, awan ti anya nga magapuanan na. A man that talks too much accomplishes little or little. Ang taong salita ng salita ay kaunti lang ang nagagawa. May kainam nga panarita, tinapudpud no agayem mo, amamunto no adaka iti piligro. A true friend is known in time of need. Ang totoong kaibigan ay andyan sa panahong iyong kailangan. Pangpito. Awan kas iti sursuro asanikwa, tadayta awan makatakaw ken ka. Knowledge is wealth that can't be stolen. Ibig sabihin lang, ang karunungan ay kayamanang hindi kailanman mananakaw. Pangwalo nga sarita, anyan tupay serbi jay ruot no natay tumot jay kabalyon. Of what use is grass when the horse is dead? Ibig sabihin lang po nun ay habang may panahon ka, huwag mong palampasin at gawin mo na ang dapat mong gawin bago mahuli ang lahat. Pangsyam nga sarita, tinalaka tipan nakasapol na, nalakamot tipan nakapukaw na. Ibig sabihin lang na ang madaling makuha ay madaling mawala. Halimbawa na lang sa pera. Ang perang hindi pinaghirapan o nakuha sa hindi magandang paraan ay madaling maubos o kaya'y mawala. Pang-sangapulo nga panagsasao, timadi a pagbagbagaan, agturong iti pagrigatan. In English, he who refuses advice will end up in hardship. Ibig sabihin, ang hindi nakikinig o hindi tumatanggap ng payo ay laging humahantong sa kahirapan or sa kapahamakan. Hanggang dito na lang po mga ka-vlog and thank you so much for watching. Don't forget to subscribe para updated po kayo sa aking mga susunod na video. Maraming salamat and agyamanak!